Magandang araw mga ka-Buildrite. So nandito tayo ngayon sa isang factory para dahil pag-usapan ng isang napakadalas na itanong sa comment section namin kung bakit madalas magkaroon ng crack ang mga flooring ng kanilang mga machines. So nandito para talakayan natin sa segment na to, ano ang mga pwedeng mga rason kung bakit siya nagka-crack and ano ang mga pwedeng maging solusyon para iwasan ang mga ganitong problema. Some of the common mistakes na ginagawa ng mga ibang contractor or ng mga plant managers or even mga machine engineers natin is that they're trying to use cement for their machine bedding. Okay, so we do not recommend cement for machine bedding because for many reasons. Number one, mas mahina obviously yung compressive strength niya. And then kung magaan man yung machine, sabihin natin mas magaan yung machine, but cement has a very poor tensile strength and has a poor shear strength. So, pag nagkaroon ng vibration yung machine, it can again cause some cracks during vibration. Another reason is that hindi siya non-shrink grout. Okay, so meaning, after mo malagay yung semento, pwedeng mag-shrink yung nilagay nating machine bedding using cement. And then, pag nag-shrink siya and then naiwan na lang mga 2 mm or probably 1 mm man, then again, saan nakarest ulit yung machine? Nakarest ulit sa bolt. Hindi na naman siya nakarest sa machine bedding. Alright? So that is the reason why we do not recommend yung cement. The other reason naman din is that sometimes they try to use non-shrink grout, non-shrink cementitious grout. Actually, okay siya dahil non-shrink na siya. So it removes the problems of having shrinkages. So magkakaroon ng malinis na machine bedding, pwede maka-lie flat yung base plate. If you have this type of machine, which has around 80 to 100 tons na machineries, and then mataas yung vibration dahil may loading, may discharge. So again, tulad ng sinabi ko kasi inyo kanina, hindi ganun kaganda ang tensile strength at saka ng shear strength ng cementitious grout. Same with cement. So what we recommend is that using non-shrink epoxy grout for this kind of machineries. Alright, so anong maganda sa epoxy non-shrink grout? Ang maganda, number one, is it's non-shrink. Alright? Number two, ang maganda dito, dahil sa mga dynamic load, dahil sa mga vibration na to, ang epoxy grout has a very good tensile strength and has a very good shear strength. Obviously, yung compressive strength ng epoxy non-shrink grout is also higher than the typical cement and non-shrink grouts. It has around 12,000 PSI na compressive strength. A minimum of around 10 mm ang kailangan ma-apply for non-shrink epoxy grout during this application. And ang maganda pa sa sa epoxy non-shrink grout is that it's also chemical resistant. So normally sa mga planta, sa tabi ng mga machineries, hindi natin maiwasan na magkaroon ng acid or mga chemical spillage. So ang maganda rito, hindi siya masisira. Unlike sa mga cementitious grouts or cement, kung nagkaroon ng mga chemical spillage, then masisira yung concrete natin. Alright, so one thing that I like also about the epoxy non-shrink grout is that it full cures within 2 days or 48 hours. So sabi ko nga sa inyo kanina, hindi pwede nating iwan ng matagal na walang machine bedding kasi pwedeng mahulog yung machine dahil pwede mabali yung bolt, then delikado para sa mga tao or workers natin. Alright, so with that, I'm going to show you on how to apply epoxy non-shrink grout for this machine.
Ayan. So ngayon alam na natin kung paano mag-prepare ng tamang machine bedding sa mga ganitong mga makinarya sa planta. So at least ngayon, pwede nyo nang iwasan na magtampo sa inyong QC manager nyo or yung plant manager natin dahil maiwasan na natin ang mga crack dito sa mga tabi ng ating mga machineries. So again, don't forget, kung meron kayong mga tanong, please feel free na mag-comment sa aming comment section below. And please don't forget to like and subscribe our YouTube or even our Facebook pages para makasunod kayo sa mga bagong technology ngayon sa construction. Again, huwag kalimutan magtanong para sigurado.